Hello guys, isang magandang araw po sa ating lahat. Ganoon din po sa ating mga kapwa reactors, mga Mardy Nation. Thank you so much sa walang sawang suporta niyo po sa amin. Guys, samahan niyo po ako guys sa araw na ito guys. Magre-react po tayo ngayon guys. Talagang nagsasalita na po si Idol Cindy at saka si Idol Mariano. Dahil sinasabihan sila na walang utang na loob. Eh lahat ng bagay guys na dumating sa kanila, lahat ng bagay guys na natanggap nila ay pinaghirapan nila yan. Kung dati po ay nagtatrabaho sila sa isang company o kaya magkasama sila o sino man yung mga nagsasabi na walang utang na loob. Lahat pong yan ay hindi po nila hiningi. Pinagtatrabahoan po nila. Pinaghirapan po nila yan. Kaya guys, samahan niyo po ako, mag-react po tayo and let's go. Okay na ba talaga ang family nyo, both sides? Actually, okay na talaga. Before siguro nagkaroon kami ng issue sa family ni Ano, pero nagpunta naman kami doon para ayusin yung problema namin sa family niya. And then, yung sa amin naman, okay, walang problema. So, talagang okay na. Masaya na lahat, gano'n. Sa family ko, Pinan, sa family ni Cindy. Ayan guys ha, narinig natin po ni Idol Cindy. Okay na ang pamilya, both side. So wala nang problema. Sabi niya, masayang masaya na ang Mardy. Nag-usap namin. Ngayon sa kasal, hindi pa kami nag-usap-usap, pero sa yung tungkol sa pagmamahalan, siyempre nag-usap namin. Kinausap na ako ni Papa ni Cindy. Sabi niya, pag-ilong pag-awayan. Yun oh! Sa tingin nyo, umaasenso na ba talaga kayo? Ang sagot ko doon, hindi pa. Kasi kung talagang umaasenso na kami, hindi na namin kailangan magtrabaho. Tama. At totoong umaasenso, iba na ang nagtatrabaho para sa'yo. Para sa akin na, ganun yung perspective ko pag ikaw asensado ka na. Kaya mo nang magpahinga, oras mo gustuhin. Nagagawa naman namin. Pero hindi pa talaga masasabing asensado kasi hanggang ngayon, nagsisipag kami ni Mariano G, nagtsatsaga kami, nagtatrabaho kami, para umasenso kami. Hindi na kami magtatrabaho kung asensado na kami. Ayun yung sagot. Yun, tama yung sinasabi Cindy. Pasok na pasok talaga. Pasok na pasok. Tamang-tama. Kasi kung maasinso ka na, eh, iba na ang pagtatrabahoin mo. Nagpapahinga ka na, sitting pretty ka na lang, papugi ka na lang, ganun. Pero sila, pinapakita nila sa atin, sa lahat po ng mga tao, na sila po ay nagsisipag, araw-araw po sila nagtatrabaho sa kanilang pabablog. Hindi pa. Kasi parang kami asenso. Pinalit pa rin. Wala pa kami magagaling kotse. Siyempre, pag talagang asenso ka na, hindi ka na hindi ka na nasa, hindi ka na nag-vlog. Lagi na chill ka na lang. Tapos, wala nang ginagawa. Natutulog ka na lang. Hinihintay mo na rin yung pera darating sa'yo. Hindi na ikaw yung mag-aanap. Kasi, meron ka ng business eh. Kaya, kami, hindi pa kami asensad. Nandun pa rin kami sa, sa point na to. Siyempre guys, hindi pa kami asensad. Yun lang. Ano? Ang ibig sabihin ni Idol doon na nandun pa rin sila sa pagiging pagsisipag, pagtsatsaga, sa pagbablog, nagtatrabaho sila sa araw-araw. Yun po yung ibig sabihin ni Idol. Pamaan ang turing nyo kina Kuya Enzo at Ate Rose? At bakit? Magulang. Pagpasensyahan na Kasi guys ha, ano? ingay sa labas. Never kami iniwan ng mag-asawa na yan. Kahit anong... Wala ko. Mga magulang. Sa totoo lang, ate at kuya tawag namin sa kanila. Pero, magulang talaga yung turing namin ni Mariano G sa kanila. Kasi yung mag-asawa na yan, kahit saan kami pumunta, nandun sila, iniwan nila yung mga importante nilang kasama, mga ginagawa para sa amin. Wow. Kasi ganun yung pakiramdam namin sa kanila. Tinuturing namin silang magulang kasi nararamdaman namin na tinuturing nila kaming anak.
Wow, bait Tsaka naman. lahat ng Bait naman ni Enzo, guys. si Ate Roda tsaka si Kuya Enzo, laging naka-alalay, laging nakagabay. Hindi nila kami pinabayaan sa kahit anong pinagdaanan namin, sama-sama kami. Kahit hindi madali para sa kanila naiwan yung mga sarili-sarili nilang ginagawa sa buhay para sa amin. Talagang makikita mo yung malasakit, yung pagtulong. Kaya pamilya turing namin sa kanila kasi pamilya yung turing nila sa amin, tsaka mahal namin sila. Baby, so, Ayun guys, ganun kabait po ang mga taong nasa paligid nila, Idol Mariano at Cindy. Tinutulungan sila, hindi sila pinapabayaan. Yan, ganyan po, magmahal po ang mga kaibigan nila. Wow, nakaka-proud talaga si Enzo at buong pamilya niya. dyan, ano? Second and the last part, father. Tsaka kay Ate Roda. Siyempre, para alam na namin yan. Magulang. Kasi, simula, si Kuya Enzo, sila na yung ano, umupog sa akin. Nung wala ako. Wala ako sa kanila, pinatulan nila ako. Kahit wala akong pera, pinatulan ako sa kanila. Tapos, ay, nagsama-sama kami. Tapos, nung nakapag-isip ako lumipat na lugar, hindi nila ako iniwan. Sumama pa rin sila kahit nandun yung mga pamilya nila, mga kapatid. Sa amin sila sumama. Siyempre parang sinisaya sa amin. Tunay, kumbaga. Tunay. Ano naman ang masasabi nyo sa mga supporter nyo hanggang ngayon? Ang masasabi namin sa mga supporters namin mula noon hanggang ngayon, gusto namin talaga na kayo talaga yung pinasasalamatan namin, guys. Totoo yan. Kasi kung di dahil sa inyo, paulit-ulit namin sinasabi, kung hindi dahil sa inyo, hindi namin mararating to. Kung nasan Tama. kami ngayon, kung wala kayong tulong, kung wala yung tulong nyo, kung hindi kayo nanonood sa amin, kung hindi nyo kami sinusuportahan. Sa mga sumusuporta sa amin, mahal na mahal namin kayo, guys. Ito po yan. Kasi nakikita namin yung pagmamahal nyo sa amin. Kaya sinusuklian namin na gusto namin, every vlog namin, every upload namin ng video, mapapasaya namin kayo. Sinisigurado namin na every upload namin ng video, mawawala yung pagod nyo. Sinisigurado namin na every upload namin ng video, Yes! mawawala yung stress nyo. Galing At ni sa Idol mga fans Cindy. namin at supporter namin sa ibang bansa, every upload namin ng video, sinisigurado namin na mawawala yung homesick nyo kahit pa paano. Mararamdaman nyo pa rin na masaya kayo kahit hindi nyo kasama yung mga pamilya nyo. Tama. Kaya sa mga supporters namin, masasabi ko sa inyo, maraming salamat at mahal namin kayo. Walang hanggang pasasalamat, guys. Guys, ganun kabait sila guys. Lalo-lalo na sa mga supporters daw. Yung nagpapasalamat sila Idol Cindy tsaka Idol Mariano. Napakabuti mga bata nito. Kaya proud ako sa kanila. Kaya alam niyo kung bakit naging idol ko sila. Hindi lang na porke ganyan sila iniidol ko, kundi yung puso nila. Yun yung pagiging totoo nila. Talagang iniidolo ko yan sila. Hinahanga ko yung dalawang yan. Ganyan po. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin hanggang ngayon kasi simula una hanggang ngayon hindi nyo kami pinabayaan, hindi nyo kami iniwanan. Nandyan pa rin kayo, patuloy nyo pa rin kami sinuportahan. Kaya sobrang maraming salamat sa inyo. Siyempre, kung hindi dahil sa inyo, hindi namin matutupad ang pangarap namin. Yan, kagaya ko, hindi ko matutupad yung pangarap ko na makatayo ng isang studio ng sarili ko. Tapos, siyempre, kung hindi dahil sa inyo, wala ako nun. Kaya maraming salamat po sa inyo. Isa po kayong dakilang tagapagtanggol ng Marating. Kung may isang word ka na sasabihin kay Mariano at mapapatunayan mo na mahal mo siya, ano ito at bakit? Kalabaw. Yung pagkakadescribe ko sa kanya, hindi ko sa kanya kalabaw. Si Mariano G, lahat ganyan yan guys, masipag yan. Masipag kumanta, masipag gumawa ng vlog, masipag mag-aya pag mag-vlog na, ganun. Unang-una ko yung hinahaan sa kanya. Kasi, iniisip ko na siguro kahit hindi na kami vlogger, wala na kami sa social media,
hindi niya ako pababayaan. Kasi, Tama. marami siyang alam na diskarte sa buhay. Wow. Hindi, Yes, idol. alam niyo guys, lagi ko ang sinasabi sa kanya na, sabi ko nga, may nagtanong na iiwan ko ba siya kapag hindi na kami nagsa-social media. Sabi ko, hindi naman ako mayaman. Sabi ko, bago ko siya makilala, simple lang din yung buhay ko. Kaya ko magtrabaho, kaya ko magbanag ng buto if ever na wala na kami sa social media. Kaya naisip ko rin, tingin ko sa kanya, isa siyang alabaw. Kasi, sa pagdating sa pagpupagod, sa pagkasipag, sabi ko, Hindi siya kahit napapagod. mawalan kami ng pera nito, alam ko na mabubuhay niya ako. Alam kong mabubuhay kami. Kasi madiskarte siyang tao. Paano siyang ano? Ayan guys ha, grabe si Idol Mariana, i-describe ni Cindy po sa kalabaw. Ang kalabaw kasi guys, hindi napapagod. Kahit wala na, pero ang kalabaw, nandiyan dyan pa rin, kumakayod, araw-araw. Sipag at tiyaga, hindi mapapantayan ang kalabaw. Yan po ang ugali ni Idol Mariano. Wow! Nice! Nice! Para siyang baboy. O para siyang baboy kasi sa sobrang, di ba yung mga baboy mapagmahal, kaya mapagmahal siya. Wow! Mapagmahal si isang Cindy. pangyayari na hindi mo makakalimutan hanggang sa kamatayan. Sabi nila kapag masamang pangyayari sa'yo, dapat kalimutan mo na. Sa akin hindi. Kung ano yung masamang nangyari sa akin, nakatatak dito yan tsaka dito. Ang masamang pangyayari na nangyari sa akin na hindi ko makakalimutan is yung nakilala ko yung mga taong sisira pala sa pagkatao ko. Ayun yung hindi ko makakalimutan. Isang tao lang, pero talagang hindi ko siya makakalimutan. Pero thank you na din, nakilala ko siya kasi naging matatag ako dahil sa kanya. Na kahit to the point na nawala si Mariano G ng ilang buwan sa buhay ko, nakaya ko mag-isa. Dahil sa'yo din, dahil ginawa mo rin akong matapang. Marami. Hindi yung may isa-isa. Bibigyan ako ng isa. Nung dumating si Cindy. Hindi mo alam na mamahal pala ako nito po ni Cindy. Kaya, yun lang. Sa tingin nyo ba, kayo na ang panghabang buhay? Oo naman. Sa tingin ko, kami na talaga ng Mariano G, panghabang buhay. Kasi ang destiny mo naman, ikaw ang gagawa niyan. So, kung sa tingin mo na talaga yung tao, tama na para sa'yo, at siya na talaga, ikaw ang magde-decide nun, ikaw ang magde-desisyon nun. Ang kapalaran natin, hindi dapat natin inaasa sa pagkahata. Ayun ang sagot ko. Wow! Galing! Para sa Tama. Kasi siya lang talaga. Siya na yung babaeng last and the first. Siya na yung babaeng namahalin ko habang buhay. Habang buhay ako, babaramdam. Yan si Idol Mariano. Kaya idol ko yan. Idol ko yan. Kung saan niya na mahal ko siya. At hindi namin maghihiwalay pa. Hindi ko na siya iiwanan. Yun oh. Ano ang buhay mo noon Lupit. sa buhay mo Ayun. ngayon simula nung nakilala mo si Mariano? Noon, masaya naman ako. Nung nakilala ko si Yano, mas sumaya lang. Magkaiba kasi yun. So, nung nakilala ko si Yano, parang naging roller coaster yung pakiramdam ko yung buhay ko. May masaya, may malungkot, may nakakaiyak, may masakit. So, mararamdaman mo na buhay ka. Kasi nakakaramdam ka. Ganun. So, ang buhay kasi, hindi lang yan tungkol sa kasiyahan. Ang buhay may kasama yung sakit, bigati, lungkot, nasa sayo kung paano mo i-handle. Ngayon, nung nakilala ko si Yano, may kasama na akong nag-handle ng emosyon ko. May kasama na akong nag-handle ng problema sa buhay. May kasama na akong nag-handle ng saya. So, mas naging, mas naging malawak lang yung mundo ko nung nakilala ko na siya. Mas sumaya, syempre. Yan. Buhay ko noon, malungkot. Parang ako siya yung napanood ko sa movie. May napanood ako parang ako yun. Pero nung dumating si Cindy sa buhay ko, ayun parang yung paligid ko madilim. Nung dumating si Cindy, luwanag ang pakiramdam ko, lumuwag. Tsaka, yung hindi ko nagagawa dati, nagagawa ko ngayon. Yung dati kasi, ako, childish. Pero ngayon, konti na.
Dahil sa kanya natutunan kung Wow! Galing naman. ano, kung paano yung gagawin ko dito. Kaya, thank you guys sa gabi. Kaya guys, both side guys, kumbaga, ang ibig sabihin dun, both side nagtutulungan sila, tutulungan sila malungkot, masaya, nandyan sila lahat. Nandyan sila palagi sa isa't isa. Hindi sila nag-iiwanan. Kasi sa buhay ko, at inahan niya ako ng buo. Anong masasabi niyo sa mga kumakalat na issue na pag-victim daw kayo? Sa mga nagsasabing pa-victim kami, actually, nakakapagod magdepensa ng sarili. Sa totoo lang, ayoko na sanang sagutin yung tanong na to. Kaso, gusto ko na rin malinawan yung mga nanonood sa amin. Naging biktima talaga kami. Hindi lang panlabas, pati dito, tsaka dito. Yung mental health na sinasabi, yung sakit na ipinaramdam sa akin, dun pa lang, victim na kami. Wala nang kahit anong salita, tapos na dun. Sa tinapakan niyo pa lang yung damdamin ng tao, na ginawang robot, na ginawang walang nararamdaman, na ginawang hindi nasasaktan. Doon pa lang, biktima na doon. Tapos na usapan, yun lang masasabi ko. Ano? Ayan guys yung mga nangyayari sa kanila, nasasaktan talaga sila. Siyempre, hindi na sila nasasalita. Nasasaktan sila, na wala na silang ginagawang masama. Ginagawa silang robot. Di ba? Tahimik na ako eh. Tahimik na ako. Bala sila kung ano sabihin nila. Ano nila eh. Buhay nila yun eh. Hindi mo naman bet pag tinaman yung isang buhay ng tao. Siyempre, may sarili akong buhay. May sarili silang buhay. Kung ganun sasabihin nila, wala akong comment. May mga gusto ka bang makakolab? Meron, syempre. Syempre, yung mga artist na hindi pa namin nakakakolab ni Yano na nakaplano na talaga na makolab namin this month sana. Kaso, syempre, nag-fit ulit. So, hindi namin mapuntahan, hindi namin matayuhan. Pero, yung sa mga before, wala na kaming balak. Wala na siguro. Tama. Meron. Siyempre, wala iba. Hindi. Idol ko. Si Skastak din. Based on my research, totoo ba na wala kayong utang na loob? Sa mga nag-iisip na wala kaming utang na loob, lahat naman pinagtrabahuhan namin. Kung nasan kami ngayon, pinagsikapan namin yun. Grabe guys, mga walang utang na loob. Ang galing nga. Grabe magsalita itong mga tao talaga, no? Wala daw utang na loob sila si Mariano. Tsaka namin, nagtrabaho kami para doon. Ayun ang masasabi ko. Sa mga nagsasabi na wala kaming utang na loob, kung nasan kami ngayon, pinagtrabahuhan namin, pinagtsagaan namin. Tama! At dumaan kami sa matinding hirap at sakit bago namin narating kung nasan kami ngayon. Yes! Yun ang masasabi ko. Tama ka, idol. Siguro, sa kanila, wala kaming utang na loob. Pero sa akin, wala din silang utang na loob. Tama, idol. Totoo yan. Tama. Guys, sinasabihan sila na walang utang na loob. Eh sila yung walang mga utang na loob eh. Dahil ang pangalan ni Idol Mariano ginagamit nila. Di ba? Nakatulong si Idol Mariano at higit sa lahat, ang lahat ng bagay na nandyan kay Idol Mariano, pinaghirapan niya yan. Kung ano mang natanggap ni Idol Mariano, ano mang natanggap ni Idol Cindy ngayon, pinaghirapan nila yan. Kung dati po ay nagtatrabaho po sila. Para po, kung binabayaran sila, nagtatrabaho din sila. So paano masabi nila na wala silang utang na loob? Sabi pa nga ni Idol Cindy, lahat ng bagay na naabot namin o anumang dumating sa amin ay aming pinaghirapan at pinagtatrabaho namin. Yung pinagsakripisyuhan namin yun. Kaya huwag kayong magsasabi na wala nga utang mga loob. Kasi ang mga batang yan ay hindi sila ganun. Kung mayroon mga binibigay yung iba, pinasalamatan nila yon at hindi po sila nangihingi. Okay guys, maraming salamat po sa suportan niyo po kay Idol Mariano at Cindy po. Mabuhay po kayo at ito lang po ang ating reaction for today. God bless you and more power.